Morning, guys. It's our day 3 here in Pai, and we're here at the White Buddha. Naglo-loading. We're here in White Buddha. Ayun yung White Buddha, guys. Yan. So, napakahaba yung hagdanan, which is, alam niyo naman, napaka-weak ko sa hagdanan. And free lang yung entrance, guys, pero magsuot kayo ng mahabang skirt or yung below the knee or knee length na skirt. Knee length na skirt kasi masyadong holy yung place. Bawal ang sleeveless. Ay, okay na yung sleeveless, pero bawal yung sexy na sleeveless. Ayun. So, kung mag-rent kayo ng parang sarong nila, kung naka-shorts ka, it's 20 baht. Pupunta kami later sa taas. See you later. Okay, guys. Nandito na kami sa taas ng White Buddha. Ayan yung White Buddha. Yan. Tsaka ito yung view. Yan. Ang ganda ng view. Sobrang ganda. Feel ko mas maganda siya kung sa umaga. Like yung pa-sunrise talaga. Tsaka napakaganda talaga ng view, guys. Tingnan niyo yung view. So, nakalimutan kong sabihin kanina, this is my last day in Pai. I'll be going back later to Chiang Mai. Yung schedule ng van na kinuha ko papabalik ng Chiang Mai is 5 p.m. So, after this Big Buddha, mag-chill muna kami dun sa swimming pool sa accommodation namin kasi hindi pa namin na-try mag-chill doon. So, wala na naka-check-in kami doon. Then, after is magpupunta kami sa isang sikat na waterfalls dito sa Pai. It's Paeng Waterfall, where everyone is going there, the friends that we met last night. First time ko makapaghalubilo. Ako kasi yung tao, guys, mix ng introvert and mix ng extrovert, but more on introvert akong tao. Mas komportable ako at mas nalalabas ko kung ano yung ugali ko sa mga taong sobrang close ko na. Pero mahiyain ako sa mga taong first time ko pang na-meet or mamimit pa lang. So, ganon. Kaya medyo kagabi parang achieving din siya kasi kasama ko si Sherwin kagabi. Ayan si Sherwin. Kasama ko si Sherwin kagabi. So, siya yung napaka-extrovert na tao. So, parang nahawaan niya ako ng kanyang skills of meeting people. Kaya ayun. So, I'm conquering my fear. So, ngayon, guys, ayun nga. Ayan yung Big Buddha. Ayan yung view. Hindi ako makapalipad ng drone kasi feel ko bawal magpalipad ng drone sa Buddha. Kasi, pagkakalam ko sa Thailand is dapat hindi mo tinataasan yung photos mo sa Buddha, something like that. So, yan, guys. So, see you later.
Sa video guys, ayan, nandito na ako sa Chiang Mai. Grabe yung pasensya na ako, medyo madilim kasi nandito na ako ngayon sa accommodation ko sa Chiang Mai. So, masyadong ang daming nangyayari today. Hindi ako masyadong nakapag-vlog kasi nag-waterfalls kami, and then in-enjoy ko muna yung moment with my friends, with my newfound friends, and then medyo nakakahiyang mag-vlog sa kanila, and then yeah, so but I enjoyed the waterfalls, the Paeng waterfalls. And then after that, ayun, nagmamadali na akong magbihis, mag-impake kasi yung van ko pabalik ng Chiang Mai is 5 p.m. and then yun yung last trip from Pai to Chiang Mai, 5 p.m. Dumating ako ng Chiang Mai. Ngayon, kararating ko lang ngayon. Anong oras na ba ngayon? It's 8:21 in the evening na, guys. So, kararating ko lang. And then, pagdating sa Chiang Mai bus terminal, kasi, hindi ako sure kung anong sasakyan papunta dito. Kasi hindi ako familiar sa lugar ng Chiang Mai. Nakapag-Chiang Mai na ako before. But, yung kasi before, marami kasi kami, isang grupo kami, tapos meron na kaming na-rent na parang van na mag-guide sa amin sa buong stay namin sa Chiang Mai. Eh ngayong balik ko nito ngayon sa Chiang Mai, ako lang mag-isa, so hindi ko alam yung transportation dito sa Chiang Mai. So, tsaka wala namang tren. So, mahirap, hindi kasi ako masyadong sa direction. So anyways, ayun, pagdating sa bus terminal, may nakita akong tuk-tuk. It's they know the place, but it's actually expensive, pero feel ko okay naman yung price kasi malayo nga talaga siya from the bus terminal here. By the way guys, I'm staying at On Point Hostel. Medyo malapit na siya sa airport, which is, ayun nga. So, it's around 16 to 20 minutes from the bus terminal to here at On Point Hostel. So, ang binayaran ko sa tuk-tuk driver is 250. I tried to haggle, guys. Pero ayaw talaga ni Manong kasi malayo daw. May point naman talaga siya na malayo. Anyways, dito ako nagstay sa On Point Hostel kasi medyo malapit na siya sa airport, which is I really need to be early tomorrow at the airport kasi yung flight ko is 8. So, kailangan by 6:30 naka-check out na ako. And then, ano pa ba? Nagstay ako sa isang dormitory room. Luckily, ako lang mag-isa. I'm so happy that ako lang mag-isa. Okay lang naman kung may kasama. Pero, this is actually my first time traveling solo. Like, just today. So, step by step muna tayo. Baby steps ng traveling solo. So, ayun guys. So, magpiprepare lang ako, and then maghahanap tayo ng makakainan kasi gutom na ako. And then nag-search na ako sa Google Maps na nearby coffee shop or nearby restaurant. Prefer ko mag-coffee shop. So, doon na lang tayo sa nearby coffee shop. May nakita ako. It's just 2 minutes walk from here. So, yeah. Magpiprepare lang ako kasi mukha pa akong gusgusin. So, see you later! Hi guys! Nandito na ako ngayon sa airport, sa Chiang Mai International Airport. And then, nakakaloka ang pangyayari kasi doon ako pumila sa may international check-in. Akala ko same lang. Iisa lang yung check-in na international tsaka domestic. Mocha? Mocha? Yes. Saan na nga ako? Ayun. Pumila ko sa wrong na pilahan. So, nandun ako sa may international check-in. Tapos, ayun. Tapos, sabi nung staff ng AirAsia, iba daw yung check-in ng domestic. So, buti na lang hindi mahaba yung check-in ng domestic. So, nakakaloka ako.
Inaway ko pa yung mga tao doon kasi may mga tao doon, hindi ko na sabihin yung nationality, may mga tao kasi nag-i-insert kasi nga gano'n, nakakaloka. So ngayon yung flight ko guys is 8 a.m. May kwento pa rin ako sa inyo guys, nakakaloka din kasi umalis ako ng hostel, hindi nag-check out. Umalis lang ako kasi walang tao dun sa reception. And then alam naman ng receptionist kahapon na nag-check-in ako, nakaalis ako ng mga 6 to 6:30. So alam mo, hintayin ko sila, so umalis na ako. And then buti na lang bukas yung gate kasi paano ako lalabas kung hindi bukas yung gate. Ayun, and then nakakaloka ba kasi nga 30 minutes something kung lalakarin, 7 minutes kung sasakay ka. So, tinry ko munang maglakad kasi kung maghihintay ako ng masasakyan, baka malate ako. So, naglakad ako hanggang sa may nakita kong tuktok. So, from my hostel to Chiang Mai International Airport is only 60 baht. Ayun. So, ano pa bang kwento ko? 8 a.m. yung flight ko. Right now, it's 7 a.m. And then, nag-order muna ako ng kape. Kailangan ako ng energy. Nakakaloka mga pangyayari. So, ayun guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Alam ko, sobrang hindi siya ganun ka spontaneous na vlog, tsaka video, tsaka wala akong masyadong clips. So, ayun guys, I hope you like this video, my 3 days at Pai at saka experience in Chiang Mai. Please like and subscribe to my YouTube channel. Marami pa akong upcoming trips guys na hopefully mas madami pa akong ma-share sa inyo. Yes. See you in my next travel video. Bye!